So yun guys, good morning sa inyo lahat and welcome again sa YouTube channel. And for today's video, mag-unbox tayo ng ito, ng upuan, no? Para to sa Honda Click 125 natin. Sa kapatid ko pala, presyo. Bumili ng bagong upuan para pag once na ginamit niya is abot niya. Unboxan natin to. Stand by. So ito na nga yun mga paps, and ang laki ng karton. Ayan. So kaka-deliver lang nito kanina and i-unbox natin siya. Dito na lang. Yan. So yun mga paps, mag-unbox na tayo. Ito, laki niya. Ayan mga paps, no? So ito yung tanggalin natin yung cover and ito yung brand niya. Ayan, Spyker Racing Performance. Ayan, tanggalin natin. So diba? Ayan, para sa Honda Click. Ayan. So sa pagkabit lang, dito lang naman siya madali. Ayan. Dito mo lang ilalagay yung bakal na nakakabit dun sa mismo upuan. Hindi, goods na. Ayan, may cover po. Spyker. Tara, doon na tayo sa motor para makabit na natin ito. It's the dream. A few inches later. Ganyan lang kadali magpalit ng upuan. So ito, sa Honda Click kasi meron silang stopper dito, tsaka washer para hindi matanggal. Yan. Tapos ito yung cover niya. Yan. Sobrang liit lang. Laki ng lagayan. Ito yung battery. Nasa footboard. Kaya ang laki na ito. So yan, balik na natin ulit. At ito na siya. Yan. So yan ang mga paps, no? Ito na yung ating bagong upuan na napalitan. Mas maliit na yung harapan nito. Ito. Abot ko na yung flooring ng flat. So abot na rin niya to. Sobrang dali talaga niya palitan. And yan, bumaba na siya. Pwede ko nang i-flat yung paa ko. So for sure yung kapatid ko, kaya na rin yung tungtungan yan and hindi na ma-accidente. Kaya nyo siyang makakatipid din kayo sa labor. So sa next vlog natin, i-review natin yung bagong Honda Click ng kapatid ko. So yun, ride safe, Godspeed, and God bless. I guess po ba? See you on